you know, tulad nito mga farmers oh, nalanta so kapag nalanta ito huwag ninyong sabihin na fruit fly ang dahilan dahil ang dahilan nito ay uh, fruit in shoot murer yan dito sa nangitlog kapag nag papasok ang uo dito sa loob at kakainin niya ang tisyo ng ating talong kaya ang nangyayari ay nalalanta itong talbos niya mga ka-farmers noong previous video natin na in-upload oh tungkol dito sa talong, mayroong nag-comment doon na ang kanyang talong ay napakadaming uod at uh, ang sabi niya, ito ay sanhi ng fruit fly. So hindi ko na ipapakita at uh, banggitin kung sino ang nag-comment noon. Mga ka-farmers, linawin lang natin sa inyo, itong talong ay hindi uh, inaatake ng fruit fly. Uh, sana ma makakatulong itong video natin ito sa inyo. So ano ba ang umatake dito sa talong natin? Ano ang sanhi da bakit nagkakaroon ng uod ang talong natin? Mga farmers ang uod sa talong hindi fruit fly ang sanhi niyan, kundi yung diamond back moth o yung tinatawag natin na eggplant fruit in shoot borer. Yan. So ang fruit fly hindi yan na naka hindi yan namimisti dito sa talong ang pinipisti na mga fruit fly ay ah, halimbawa nyan ay mga ampalaya and then mga prutas tulad ng mangga mga langka yan pero itong talong hindi inaatake ng fruit fly mali yan ang nasa isip ninyo na fruit fly ang dahilan bakit nagkakaroon ng uod itong talong ito tingnan nyo ito may Kinain ang uod oh. Yan. Tingnan natin sa loob. Yan. Ito yung uod niya oh. Ito yung tinatawag na larva. Kasi ang uh, ano, kasi ang fruit and shoot borer o yung diamond back moth mga farmers meron siyang apat na stages. Una, uh, itlog And then, itong larva Next is pupa And adult Yung adult, yan ang tinatawag natin na Adult na diamond black moth O yung uh, Adult fruit borer yan. yan So sa ganitong stage ng Diamond black moth O yung tinatawag natin na larva O yung uod Ito ang pinaka mapinsala Sa ganitong stage sila na namiminsala Dahil kapag nag-itlog itong uh, diamond back moth dito yung paro-paro na yan, yan kapag nag-itlog yan dito uh, and then mahats siya so kapag nag-hats ay sa papasok na yan dito sa uh, loob ng bunga ng talong natin o dito sa mga talbos niya sa mga malalambot na talbos and then manginginahin yan dyan hanggat sa lumaki siya ayan and then after 6 days ang mangyayari ay uh, magiging pupa na siya. Magiging pupa, yung tinatawag natin na uh, you know, parang kukun siya. Yung tingnan natin, yung makikita ninyo, mayroon kayo, sa, ma, ano, mayroon kayo makikita sa mga dahon na nakabitin. Parang may sapot siya. And then after that, ang mangyayari ay magiging adult borer na siya ulit. So, yan ang cycle ng kanyang ano, buhay. So, Sano sa ito importante uh, dapat malaman ninyo na hindi uh, inatake ng fruit fly itong talong kasi kung nasa isip ninyo na inatake ng fruit fly ang talong uh, sabihin nyo uh, pupunta kayo sa no kunwari pupunta kayo sa Agri Supply tatanong kayo kung ano ang gamot o yung lason laban sa fruit fly so ibig sabihin bigyan din kayo ng uh, nagbebenta lason laban sa fruit fly. So, kapag inapply ninyo dito sa talong, hindi sa effective dahil ang talong ay hindi inatake ng fruit fly. O yung iba, gumagawa sila ng trap. Gumagawa sila ng trap laban sa fruit fly na nila sa paligid ng kanilang talong which is mali. So, matrap mo man ang mga fruit fly dyan, pero walang epekto sa talong. Kasi, ang talong ang umaatake dyan ay Diamond Bakmuth Yan Yan o tulad nito mga farmers o oh. Nalanta So kapag nalanta ito Huwag ninyong sabihin na fruit fly ang dahilan Dahil ang dahilan nito ay uh, Fruit in shoot murer Yan Dito sa nangitlog Kapag naghats Papasok ang uo dito sa loob At kakainin niya ang tisyo ng ating talong Kaya ang nangyayari ay nalalanta itong talbos nya yan so dito sa talongan natin ito yung plastar ng talong natin so far napakadaming bulaklak napakadaming uh, bunga pero ang problema talaga natin dito mga farmers to be honest ay napakahirap puksain itong mga uod dito sari-saring mga laso na ang ina-apply natin dito so Makontrol man natin pero hindi talaga natin totally na ma maano mapuksa itong mga uod. So malahat na mga paraan ginagawa natin. Gumagawa tayo ng population control which is uh, tinatanggal natin yung mga bunga dito na may tama ng uod. And then uh, sinusunog natin. Gumagawa din tayo ng mga trap dito laban sa mga adult borers yung pinagpakita natin sa inyo na soka at molasses at saka uh, light trap and then sa mga uh, laso naman sarisari mga laso ang ina-apply natin dito pero hindi talaga natin totally na ma-control o ma-puksa itong mga uod dito so hindi naman natin pwede pabayaan itong talong natin na umusin na lang ng uod dahil sa ngayon ang presyo ng talong ay uh, mahal na mataas na ang presyo umabot na ng 50 pesos ang presyo sa ngayon kaya kailangan natin alagaan itong talong natin yan o oh, mungitap ninyo itong bunga nya oh. yan di ba oh. parang bunga lang ito Nang bago ano Nang mga talong na uh, bata pa ito tingnan nyo malaki so actually nag harvest tayo ngayon dito dahil merong order sa atin yan So yan lang mga ka-farmers, uh, sana nakatulong itong video natin sa inyo. Sana uh, mga sa mga pag-uwang farmers natin ay nalilinawa na tungkol sa fruit fly at fruit uh, in shoot borer.